Hey, what's up, guys? Welcome to the Generics Review. Hello, guys. In this video, we will review the Imarflex Convection Oven. We will share our experience using this oven, and then later on this video we will share things that we do like about this oven, and then we will also share the things that we don't like about this oven. And then siguro along the video magpo-provide na rin kami ng tips about this oven. But before we start, please don't forget to like this video and please subscribe to our channel for more videos. Tara, let's start this video. Thank you. Okay guys, now bali this is the Imarflex 3-in-1 Convection and Rotisserie Oven. Bali ang capacity nito is 35 liters. And it has a dual zone temperature control. Bali, if you can see, meron siyang dalawang knob for the upper and lower temperature. Later on, we will further discuss kung ano ito. For the dimension ng oven or laki is, and then bali, they say that this is a 3-in-1. Bali, ano siya? Pwede siyang oven, pwede siyang turbo, broiler, convection, oven, and then meron siyang rotisserie function, kaya siya 3-in-1. Ang isang unit, pag binili mo siya, is may kasama siyang isang grill rack, isang baking tray, and then isang tray holder, and then isang rotisserie skewer, yung pang-lock ng meat in place or pantusok para hindi siya nagagalaw, and isang rotisserie holder. For the rotisserie skewer, ganito po siya ginagamit. Bali, yung pang-lock ng meat is meron siyang screw, and then ilalock in place lang natin ito doon sa ating rotisserie skewer or rod, and then ita-tight in place lang natin siya, and then yung meat is ilalagay doon sa gitnang portion, and ilalock natin sa kabilang portion yung pang-lock ng meat, para habang naka-rotisserie function yung ating oven is yung meat or yung niluluto natin sa oven is hindi siya gumagalaw or nahuhulog pag umiikot yung ating skewer or yung rod, kasi nakalock in place siya. Kaya make sure nakalock ng maayos yung ating skewer. Kaya kagaya nito, bali, we will include the link po nung video na ito sa chicken inasal recipe on the description portion of this video. And if in case na ilalagay na natin, for example sa oven, meron na tong meat sa gitna, gagamit tayo noong rotisserie holder para maipasok natin sa loob ng oven with the meat yung ating skewer. Sa paglagay naman ng baking tray sa ating oven, we will use the tray holder. Bali, turuan po namin po kayo kung paano linisin yung salamin noong oven. Una is tatanggalin natin yung mga rubber
sa magkabilang gilid noong salamin. Doon sa pinaka-portion na may uwang, yung salamin is ipupush down natin ng konti or ipipress down natin ng konti. And then doon sa other side is i-slide natin palapit sa atin or papunta doon sa side na ating pinipress. And then dire-diretso lang po itong mag-i-slide na. Pwede na natin hugasan or punasan yung itong part na ito. And then kapag ibabalik naman natin is same ano lang din, i-slide natin yung salamin. And then ipipress lang natin yung bakal sa gitna pababa para mag-slide dire-diretso yung salamin pabalik. And then after that, pwede na natin ibalik ng maayos yung ating rubber. Just make sure lang na naka-fit yung mga rubber sa magkabilang gilid para hindi sumisingaw yung init or yung oven once na binuksan na natin or gagamitin na natin siya. For the usual function ng ating oven, ito yung knob. Bali, pag ganyan, naka-off siya. And then, pag nakaganyan is convection function na siya. And then, pag pinihit natin for rotisserie function, and then for both rotisserie and convection function, ayan siya dapat. Bali, sa convection function kasi ng oven is yung init na nandoon sa loob ng oven is sinicirculate niya ng maayos para equal sa buong part noong oven yung init or yung temperature noong nandoon sa loob ng oven. Ito yung mga knobs for the temperature. Ito is for the upper rod. So, ayan. And then, ito naman yung doon sa lower rod. Actually, itong dual temperature zone na ito is magandang function ito ng oven dahil if in case na meron kang let's say binibake na kung nakikita mong luto na yung taas and medyo hilaw pa yung part nung sa ibaba, pwede mong hinaan yung taas na rod para hindi masunog yung upper portion ng iyong binibake. So, advantage siya. Ganun din yung sa ilalim, no? So, if in case na medyo nakikita mong sunog na yung ilalim and then yung sa taas, medyo hindi pa siya luto or hilaw pa, pwede mong babaan yung temperature nung sa ilalim na rod. So, plus point yung ganitong meron kang control sa yung binibig or niluluto. Bali, magbibigay kami ng isang napakahalagang tip if in case na you are planning to buy an oven. We highly suggest na if in case na you are planning to buy an oven, we suggest na mag-invest din po kayo ng oven thermometer. Bali ito kasing thermometer nito is usually ginagamit siya para ma-check mo if in case accurate yung temperature na nandoon sa loob ng iyong oven and then doon sa required na heat ng iyong recipe o yung iyong niluluto. So napakahalaga na meron kang oven thermometer in which na usually hindi nababanggit sa ibang review. Baka ang question po ng iba is bakit kailangan pa ng oven thermometer? Bago naman yung oven or meron namang function si oven ng pag-control ng temperature. Bali, for accuracy kasi ng temperature, mas magandang meron kang oven thermometer. So, bali in this video, meron po kaming ipapakitang clip ng ating temperature test na ginawa
dito sa oven po na ito. So, bali, nirun natin yung test for 20 minutes and sinet natin yung temperature sa 200 degrees Celsius. And if in case, as you can see, medyo malapit naman doon sa naging result ng temperature test natin. Pero at least meron kang oven thermometer para at least kung medyo in doubt ka sa init ng iyong oven, meron ka na kaagad na oven thermometer na magagamit para laging accurate yung temperature ng ating niluluto or binibake. Bali, regarding sa what we do like about this oven is convenient siyang gamitin. Bali, kung meron kang gustong initin na pagkain or ulam, is basta meron ka lang oven safe na lalagyan, is salpak ka na lang ng salpak nung gusto mong initin. And as per checking, mukhang hindi naman siya highly consumable ng kuryente, no? Kasi during the holiday season is hindi naman ganun kataas yung aming konsumo ng kuryente kahit sobra siyang nagamit ng todo nung holiday season. Bali, second is madali naman siyang gamitin. Bali, once na binili mo siya is may kasama naman siyang guidebook, and just make sure to be familiarized doon sa oven and then doon sa function para at least mas ma-utilize mo ng maayos yung iyong oven. Ayun nga, no, bali, isa sa mga nagustuhan namin sa oven na ito is meron kang magiging control doon sa temperature, both doon sa taas and sa baba. So, as we explained doon kanina sa video. Regarding sa what we don't like dito sa na-purchase naming oven is actually at fault din naman kami dito, no. Ang kinuha kasi naming size is 35 liters. Bali, tip na din sa mga nagpa-plan na bumili ng oven, we suggest na mas malaki na ng 40 above yung kunin na oven para at least hindi ka mahihirapan na maghanap ng mga trays na gagamitin mo, kasi you will really consider the size po ng inyong oven kapag kayo po ay bibili, dahil may mga instances na mahihirapan ka maghanap ng kasyang tray para sa oven mo kapag masyadong maliit yung iyong oven. Bali, you will also consider kung paano mo siya gagamitin, if pang household use lang naman, and if in case kung pang negosyo mo in the future, mas malaki na yung kunin mo. And then second is what we don't like about this oven is, as you can see, meron silang claim na stainless siya. Unfortunately, madali siyang kalawangin yung oven na ito. Ayan, no, bali makikita nyo na medyo may mga part na kinakalawang na or nagkakaroon ng stain. Bali, isang tip din, no, if in case after nyo siyang gamitin, try to clean it agad, linisin nyo kaagad. Kasi actually, etong nangyari na yan is after ginagamit, nililinis kagad yan. What more kung hindi kagad nililinis, no? Bali, mas baka possible na mas malala pa yung mga stain na makuha ng oven po na iyan o yung oven po namin, no? So, we highly suggest na after gamitin is linisin kagad maigi, kasi as you can see, merong mga stain na napakahirap ng tanggalin, and may mga stain na hindi na talaga natatanggal. So, we do suggest na linisin kagad. So, medyo hassle lang din tingnan kasi medyo bago siya, and ang claim nila is stainless siya or hindi siya madaling kalawangin, pero ayan, so you can see naman medyo may mga portion or part na siya na kinakalawang na or nagkakaroon talaga ng stain na hindi na matanggal. Overall, bali na gustuhan naman namin yung pag-purchase ng oven, and you can see in our videos na talagang nagagamit namin yung oven, no? Bali ilalagay po namin sa description portion ng video po na ito yung mga videos na pinagamitan po ng oven po namin po dito. And that ends our video. Hopefully nakatulong or makakatulong po itong review po na ito regarding sa
Imarflex Convection Oven po na ito. And please don't forget to like this video and please subscribe to our channel for more videos. Thank you!